mula sa Kongreso. Kasama pa rin natin si Karudi Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Karudi. Magandang hapon po naman. Opo, Karudi. Katabi mo ngayon si Junico Cancillo. Hello. 70 years old na at personal na dumulog sa ating satellite office para sa kanyang panganay na anak na 3 buwan nang naka-admit sa National Kidney Transplant Institute. Magandang hapon po, tatay. Magandang hapon po, sir. Kumusta po ang kalagayan ng anak po ninyo ngayon? Right this time, sir, nasa rehab na siya since na-admit siya from July 15, 2024 up to the present. Sa awa ng Panginoon, sir, medyo naka-recover na. 3 buwan na ho pala kayo sa ospital. Itong anak nyo, 3 buwan na ho sa ospital. Yes, sir, correct. Since July 15, 2024 up to the present. Almost 3 months na, itong October 15. Opo, ano ho ba itong sakit na tumama sa inyong anak? Una-una, sir, siya ay CK deficient. PD transplant siya May 2019. And then after 5 years, siya, kidney failure. So, pag kidney failure niya, natamaan ibang organs niya. Naging, siya, yung acute pneumonia disease. Meron pa siyang bumabang hemoglobin niya. Siya yung stomach, what I mean is, nagka-problema ang stomach niya. Dagdag pa yun, sir, na-COVID din siya nung nasa hospital na siya. Opo. Tatay, magandang hapon po. Yes, ma'am. Opo. Tay, 3 buwan na po na nasa ospital ito pong anak ninyo. So ano pa daw po yung Yes, sabi? ma'am. Ano pa daw yung sabi ng doktor? Ano pa daw yung kailangan na gawin or isagawa po sa anak po ninyo para naman sa kanyang kalagayan? So yung ma'am, ngayon nagka-recover siya sa acute pneumonia siya. Kasi yung pulmonary niya. Since D1 hanggang ngayon, medyo nagka-recover na siya. Yung major problems niya, medyo natanggal-tanggal na. So medyo ngayon, nasa rehab na siya. Ilipat na siya sa rehab. So sabi ng doktor, i-rehab ulit siya bago siya ilabas sa hospital. Okay, so nasa rehabilitation na po, nasa stage na ng pag-rehabilitation. So tatay, paano niyo po natutususan yung pangangailangan po ng anak ninyo? Ano po ba yung trabaho niyo, tay? Ako, ma'am, ako ay father, senior citizen. Ako, 69 years old. So wala na kaming trabaho right this time. Pati anak ko, so wala na rin trabaho siya. Opo. So paano niyo po tayo natutususan yung pangangailangan po ng anak po ninyo? Nababanggit niyo, wala na po kayong trabaho. So natustusan naman, ma'am, sa mga tulong. Lalo na lumapit kami dito sa inyo. Nagpapasalamat din ako kay Congressman Saldico, Congressman Jiel Bungalon, as well as kay Sir Rodi Vizcaya. Ako lumapit dito sa kanya, naghingi ako ng tulong sa kanya. Salamat naman, wala kayong pinipili kahit saang probinsya kayo, tumutulong kayo. Okay, Opo. balikan natin si Karudi. Karudi, narinig nyo naman yung hinaing ni tatay para sa kanyang anak. Ano ho ba ang agarang pagtugon ng Ako Bicol dito sa problema ni tatay? Opo, ito nga kay tatay. Hiningnan ko kagad ang kanyang dokumento. Kailangan talagang tulungan po natin. Wala akong ginawa. Tinawag ako kagad ang ating Congressman Saldico at Congressman Jiel Bungalon upang matulungan ang ating mga kababayan. Ayan. So, nagpapasalamat na kaagad itong si tatay. Ibig sabihin ba niyan, Karudi, ay automatic ora mismo yung tulong na ibibigay po ng Ako Bicol para po kay tatay at sa kanyang anak? Opo, po, dito na po yung kanyang guarantee letter. 100,000, pinakalo po ng ating Congressman Saldico. Ayun! 100,000. O yan, tatay, hawak nyo na pala yung guarantee letter. Ano ho yung masasabi? Congressman, maraming salamat po sa tulong niyo. At saka nagpapasalamat sa buong pamilya ko na dinugtungan niyo ang buhay ng anak ko. Maraming salamat. More power to you and God bless. Saludo, saludo po kami sa inyo, tatay, dahil isa po kayong huwarang ama na gagawin ang lahat para po sa kanyang anak. Mabuhay po kayo, tay.